Hi guys, and welcome back to my channel. And for you out there who's new, thank you for stopping by, and I hope you stay with me until the end of this video. Okay, since naka-lockdown tayo and ano kaya yung mga pwede natin gawin during quarantine or during lockdown? Of course, aside from pagtitiktok. Okay? So, please join me guys and keep on watching. So, first, I'm using a sunblock. Okay. I'm using Rix. Yan. So, ito, may SPF 60 siya. It doesn't matter naman kung anong brand yung preferred nyo na gamitin. As long as, check nyo yung SPF niya. Kasi, very important na yung sunblock na gagamitin natin or bago tayo lumabas is we use a sunblock para hindi mag-damage yung skin natin, and at the same time kasi too much exposure to sun may cause freckles o yung pekas. Okay? Yung kagandahan lang sa sunblock na to, ano siya, hindi siya balagkit kasi parang gel base siya. After ng sunblock, I normally use yung face powder na ito. Ito, may ano din siya. May vitamin E siya. Okay? Pero, may time na gumagamit din ako nito. Okay? Yung Maybelline all-in-one BB stick. Okay? So, first ito na muna yung gagamitin ko. Kasi ito, pwede siya pang retouch na lang. O okay, pang final touch. Pang finish yan. So, ito madali lang itong siyang gamitin. Dami nyo na din yung leeg nyo. Pero hindi naman kayo nagmukhang sumubsob sa harina. So, after nyan, for my blush on, para hindi naman mukhang maputla yung mukha ko kasi kapag hindi ako naglagay ng blush on, para kung may sakit na ang putla. So, for blush on, ito yung one of my favorite, okay? Yung Sophie Magic Pink. Okay? Kasi ito guys, kahit anong skin tone mo, nagbe-blend siya, tapos nagmamatch siya sa skin tone. Kahit maputi ka or morena ka. Okay? Unlike yung blush on na compact, tapos i-apply mo siya. Di ba madaming shade yun? So, kailangan pang hanapin yung shade na magmamatch sa skin mo. Okay? May natry ako yung lip cheek and tint. Pero ano yun siya, kapag hindi mo agad na spread sa face mo, parang anlagkit, ang hirap na siyang i-spread. Ito kasi, yung Sophie, creamy siya.
maglagay ka, spread mo agad. Huwag mong iwanan ng for few seconds kasi parang magpapatch siya yung kulay doon. So, dapat spread mo siya agad. Yan. At maganda pa dito guys, kasi hindi siya basta-basta na bubura. Like, pag nagilamos ka, parang waterproof siya. Hanggat hindi mo siya sinasabon, hindi siya matatanggal. Yun. Kaya medyo tipid to eh. Alam nyo ba ito guys, hanggang ngayon meron pa siya. So, since January, ginamit ko na to. Tapos, ano na ngayon? April. Medyo matipid siyang gamitin. Kasi konti-konti lang yung gamit. Lagyan mo ng konti dyan. Yan. Diba? Tapos, ang lip balm. It's important na bago ka mag-apply ng lipstick, mag-apply ko na ng lip balm. Especially kung matte yung gamit mong lipstick na medyo talagang super matte siya. Kung sensitive yung lips mo, nagcha-chappy siya, so better na mag-apply ka ng lip balm. Like ako, nagbabalat-balat kasi yung lips ko. Kahit anong lipstick yung gamitin ko, kahit hypoallergenic pa siya, or for chappy lips, or sensitive lips, skin, ano ba? Basta yun. May tendency pa rin na nag-dry yung lips ko. So, after nyan, nag-apply tayo ng lipstick. Okay. Any lipstick will do. Siyempre, kung ano yung gusto nyong shade para sa inyo, yun. Carry nyo. Pero may time na hindi na ako nagli-lipstick. O, diba? Tapos, syempre, para to highlight yung mata natin, pwede naman tayo mag-apply ng mascara. Minsan pag nasa mood ako, nag-apply ako ng eyeliner. Okay? Pero since everyday simple makeup look lang naman tayo, so okay na yan guys. Ayun guys, this is my everyday simple makeup look. Okay? And by the way guys, please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And thank you for watching and staying with me. And I hope to see you guys on my next one. Bye!